Hello guys, happy molits uli. Mayroon tayong video na pag-overhaul sa repair machine, si water cooling pump. Ito guys, maingay na kasi yung bearing, kaya papalitan natin guys. Palitan na kaagad kasi sa sunod niyan mag-breakdown na yan, mga pudpud na yung mga bearing. Panoorin nyo tong video na to guys. At sa mga hindi pa nag-subscribe guys, paki-subscribe naman yung YouTube channel ko. At huwag kalimutang pindutin ang notification bell para kayo ma-notify ni YouTube pag ako'y may bagong video ulit. Maraming salamat guys. Thank you.